Maligayang pagbabalik mga Pinoy boxing fans. Narito na ang mainit na boxing balita ngayong araw. Pero bago tayo magsimula, kung ngayon ka palang napadpad sa ating channel, ay pindutin mo na ang subscribe at notification bell button para palagi kang updated sa mga videos tulad nito. Matapos ang halos 18 buwan na pamamahinga sa pakikipaglaban, ay magbabalik boxing na ang dating world title challenger na si Genesis Cervanya. Sa darating nga po na August 14 ay susubukan niyang dungisan ang malinis na kartada ni Andres Cortez na may record na 14 wins at 7 knockouts. Sa kasalukuyan ang Japan-based Filipino boxer na tubong Bacolod City, Negros Occidental ay nakapagtala na nga po ng 5 panalo at isang talo na may 4 na knockout. Ito ay matapos ang kanyang pagkabiko sa isang world title fight kontra kay Oscar Valdez noong 2017. Kung saan ay naihanay ang kanilang bakbakan bilang isang Fight of the Year contender. Samantala, inilarawan naman ni Al Bernstein na parang tumalon nga daw po sa apoy ang pambansang kamao Manny Pacquiao sa magiging laban niya kontra sa kasalukuyang IBF at WBC welterweight champion na si Errol Spence Jr. Sa naging panayam nga po ng On The Ropes Boxing sa sikat na boxing commentator, ay sinabi nito na ginulat ng fighting senator ang buong mundo nang magwagi siya kontra sa isang undefeated boxer at mas batang kampiyon na si Keith Thurman noong 2019. Nasurpresa nga po ang buong mundo nang gulpihin niya ang dating WBA welterweight champion. Subalit sa pagharap niya kontra kay Errol Spence Jr. ay mistulang tumalon ang 8 division world champion mula sa mainit na kawali papunta sa nagbabagang apoy. Gayunpaman, kahit nagsimula bilang 4-1 favorite ang mas batang kampiyon na si Spence, ay habang lumalapit naman daw ang araw ng bakbakan, dumadami naman ang lumilipat ng panig at naniniwala na may malaking tsansa ang fighting senator na maiuwi ang panalo. Dagdag pa nito na sa tingin niya ay kailangan gawin ng fighting senator ang estilo na ipinamalas ni Sean Porter kontra kay Errol Spence Jr. Dahil ayon kay Al Bernstein ay kayang-kaya itong gawin ng 42 years old boxer sapagkat nakita na nga natin ito noong labanan ng pambansang kamao si Antonio Margarito, gayon na rin si Adrian Broner. Sa kabilang balita naman po ay nabigo ang flyweight boxer na si Carlo Paalam na masungkit ang gintong medalya sa Tokyo Olympics. Nanaig ang kanyang katunggali mula Britanya na si Galalia Fight sa score na 4-1. Naging ma-action agad ang unang round pero sa kalagitnaan ng laban ay na-corner nga po ang ating pambato at nagawa siyang pabagsakin ng Briton. Nagpatuloy naman ang matinding palitan ng suntok sa round 2 pero mas pinaboran ng mga hurado ang 28 years old boxer mula Britanya. Nakuha naman ni Carlo Paalam ang third round pero hindi ito naging sapat sapagkat kailangan niya ng isang stoppage upang ma-secure ang gold medal na hindi nangyari dahil naging matalino si Yafai at dumistansya na sa ating pambato. Gayunpaman ay walang dapat ikahiya ang 23 years old boxer dahil nakapagbigay pa rin naman siya ng karangalan para sa ating bayan at nakapag-uwi ng silver medal. So yun lamang po ang mainit na boxing balita ngayong araw na ito. Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba at pag-uusapan natin yan.